pinadalhan ako ni InBike ng jersey. Nice. And thank you nga pala sa InBike for the trust at sa pagkakataong ma-review ang kanilang produkto. Ito nga pala ang Summer Cycling Jersey for Men, short sleeve. Summer Cycling Jersey ang pinili ko dahil tropical ang ating bansa. Mas lamang ang tag-init kesa sa tag-ulan. And with regard sa quality ng kanilang material, masasabi kong maganda ang ginamit nila dito. Comfortable ang tela na may pagka-stretchy yung fabric. 100% polyester, fast drying and breathable material. Kailangan natin ng mga ganitong material. Dahil nga sports at athletic ang galawan, talagang mabilis tayong pagpapawisan. Kaya kailangan fast drying and breathable ang tela. May anti-slip silicone hem dito sa may bandang baba. Para sa iba, importante ito. Para hindi tumataas yung jersey nila sa bandang likod, which is annoying. Ang tatlong back pocket, syempre, hindi na mawawala yan sa mga typical na jerseys. Para paglagyan ng inyong wallet, cellphone, o iba pang maliliit na gamit or yung snacks mo. At dito sa likod ng jersey na ito, may nakalagay na logo ng InBike. Ayan o. At dito sa both sides, may extra na reflective strip. Yan o. Dagdag na rin ito para sa extra visibility. Lalo na sa gabi. Yan o. Para makita tayo pag tinamaan tayo ng mga headlight ng mga sasakyan. One of the best thing na nagustuhan ko talaga dito sa jersey na ito is yung design. The best yung design niya. Kaya kung gusto nyo subukan ang kanilang produkto na katulad nitong jersey o iba pang klaseng cycling essentials, nilalagay ko yung mga link ng mga social medias nila sa description box para makita nyo ang kanilang naggagandahang produkto. At kung pupuntahan nyo ang kanilang website, makikita nyo ang line-ups ng kanilang jerseys na sobrang gaganda. Hindi lang panlalaki, mamen. Meron din silang pambabae, syempre. At hindi lang jerseys ang meron sila. Meron din silang cycling shorts na fast drying, cycling gloves, at cycling jacket. Mostly mga cycling essentials. Kaya bisitahin nyo na ang kanilang website. Madaming magagandang produkto na pang cycling ang makikita nyo dito. At ito pa, pwede kayong magkaroon ng 15% na discount sa lahat ng produkto nila kapag ginamit nyo ang code na YB15 upon checkout. Magandang discount na rin yun. Ito mga idol, hindi lang basta-basta ang jersey ng InBike. Pengyayamanin ite. Hindi rin ganun kamahal ang mga produkto nila. At kung quality ang pag-uusapan, hindi ka magsisisi. Kaya bisitahin nyo na ang website ng InBike. Baka may magustuhan kayo. At yun na nga po mga siklista ang ating cycling jersey from InBike. At kung bibili ka sa kanila, huwag kalimutang gamitin ang ating mahiwagang code na YB15 para sa 15% na discount sa lahat ng produkto nila. Uulitin ko, YB15 para yan sa 15% na discount. Thank you!